Hello? Ibuhay dito eh. Hello sir, ni Mildred dito, iti Galian Travel and Tours. Pakakayat yu sir, ti agpasyali ti Pilipinas no angket abroad. Kata dati package may, naka 50% discount kami tita. Kadyo ka diti agabil sir. Miss Mildred, kahit kukuha mo dito ang talagang awan pa tayo. Hello? Ni Mildred dito ti Galian Travel Uy, Tours. Mildred, siya ni Boyan tayo tinawagan mi tatay. Apay, pinutid mo tayo tawag tatay? Wen, pinutit ko tatay. Apay? Apay gumatang kay ba ti package may? Na anak nga, mga lang, mahang ko mga kasdi ang ata. Hello? Ni Mildred dito ti Galian Travel Tours. Mildred, di ka muna niya ti problema nyo, yung hanyo kumamon na itipon atin. Aguray, hamod, itipon na ito na tawag, Apay ako ma. Apay, no, kahit kukumanit ang offer mo, Amo? Sige, alag na kami sa nga package. Okay. Ay! Ano, di ko sa buwisit ka. Hello, Mildred. Mabubuwisit ka niya muna, Ikaw ti lima nga package, alag di ka, 5 nga package, okay? Okay? Dati ni, enter mo, dati credit card ko na surat mo 6905176355565210, okay? Valid through, January 2027, okay? Among mo tinagan ko, Isura po pa security card yan, 819, okay? 819, okay? Ikabil mo data, ikabil mo, okay? 5 nga package, 5 nga package. Nagyaman naklaw na Okay, Mildred, sapay kumata na kaadal ka, The best talaga dati nga sales script. Nakakotak mo na yan.